Ikaw niya. Unsa man? Mag-subscribe ka sa akong YouTube o dili? Tabangi pa rin taon ko eh. Posta na ni lagi ni sa FYP, i-heart ni, i-like ni, i-share, i-subscribe, i-follow ko. Dili ka mamili. Hi guys! So, it's me again. So, welcome back to my YouTube channel. So, karon na ako ka diri sa CR. You know na, una-una ko diri sa CR. Bro, Charis. Diba? No. Ano lang, so, mag-practice ako bago sa pag-vlog karon. Diyan, diba? So, this is a story. So, today is a Friday, May. May 6 siguro kung dili ko sure, pero last day na namo sa shorting guys, kay i-evict na mi sa mong trabaho kay ilisan na daw mi guys, kay super hinay daw mi mo shorting sa gabi. Yes, of course hinay jud mi mo shorting because dili sayon sa mga baguhan, di jud sayon mo shorting sa gabi guys. Ikaw kung may ang liso when lang ko sila ipapaspas ni so yun lang ma-carry on, so it's okay for me. I don't know sa kung ba nakakauban, so napi pabida-bida piling ligman, piling iyahang farm, iyahang kapi kaya kung makaasta wagas ka yung anak na ba sa ligman sas just ko malagot yung nanana dito eh ikaw daw kasi hindi malagot anong pagsulod sa kanang shortinganan, piling kaya makahinawa, sas, basta piling kayo guys, malagot yun ko. Sumanang, siya siguro nagsumbong-sumbong na kanang bawal, kaya ng gibawal ang cellphone sa ako ang shortinganan dahil, gibawal. Ang ba't naman gibawal? Kabalo ka nga nang gibawal, kasi siya kakita ang cellphone ni. Yes, of course, pag cellphone ni kay malantang yung kinsa nag-message na mo. Siya kay, sumbong-sumbong man sa yung ginikanan. Niyang ginikanan, mo may ligman. Okay, gisumbong po siya sa amo-amo. Maunang bawal ang cellphone dahil walang late ako maka-video sa among sa pagpili sa copy. Malagot yun kung yun diba? Bisa naman siguro si Kinsa ko pabida-bida. Sa tanang trabaho naman dyan ana. Naman dyan magpabida-bida, mapadool sa kung saan pa, kung sila pa, mapadool sa luwag day. Mapadool sa luwag. Amot lang, anong magana sila. Ay para sila mapromote, para mataas ang ilahang ka ng posisyon. Sas! Diyos ka, bahala mag-una ko, wala ko ilabot. Sila kay, mapabida-bida mo din sila kung saan mo na karon, last day na ang shortinganan. So kasi mga sunod, semana or lunes, kasi manggunan niya manggunan namin, daghan man po ng mga wala sa shorting, daghan man po sila iilis. Diba? Mga natiri ko sa CR gayaw-yaw, kaya para way makadungog. Kung makadungog sila, wag labot, walang away mi. Wala ko jud ko. Ang ako mga kauban, naduhan, absent na lang. Wala na may trabaho, kaya siguro wala na ganahin. So, mara siya, nagpagawas na ako sa mga hibati, iba. Kaya, grabe, no? Wala ko, nag-carve ako for how many years in my life. Nagapanarbaho ko, karon pa ako naka-encounter og ani na ay magpabida, na ay mga piling-piling, grabe man ako og kanang sa mga salidara ng magpadulo sa hamon, magpasipsip, ano bitaw, kapin ako sa mga movie ra na siya in real life na adjudikan.
Sila papunta kita, kaya parihara man tagpanginabuhian. Dili ta mapapiling-piling, oy, make sure ko, no, di ba? So, ano lang, huwag mo tinabangay, di ay. Tinabangay. Kay, kanang kuan pa, parihara man ta, para bahuay, o. So, dili lang kita pag, ano lang. Huwag na kong nadong lang. So, mali siya, oy. Share ang rason ko sa kong gibati good. So I hope nga kabaluman ko wala ko na nagustuhan sa pag-like sa kong video. Ano i-share, ano pa mo pag-subscribe. Okay. Visit ko lang ipoposta mo no, mag-subscribe mo sa kong YouTube. Wala na mong ganahan sa kong mga video, wala mong ganahan sa kong nawong, wala mong ganahan sa kong istorya, sa kong ginistoryahan. So it's okay for me if you don't like me and you don't like to subscribe my YouTube channel, it's okay. So, yan lang. So I hope you like and share. Bye-bye. So hi guys, this is a part 2 of my video. So today is, wait lang. Today is Merkules. So, the 3rd day of May 2023. So guys, nakulit sa CR. Kasi alam ko kayo. Actually guys, nag-shorting may karon. Nag-shorting may karon. So yun ang mukita ko makaya guys. So, muna na, nakulit sa CR. Bawas kayo. Hindi naman siya makaya guys. So hindi na po siya iparest. Iparest. Ihatid ako siya sa maayong pagbabanganan. Bitaw ko so ano lang, lingkod-lingkod lang sa bawal. This is a miracle. It's of course, no. Hindi ba? Hinay ka mong si Art, guys. Si Art. Hinay ka ano nga mo ang tubig, Diyos ko. Hanapin mga lamok. Hanapin mga lamok, guys. So, kapalo ba mo nga nag-fogs ang gawas? Ay, bakit? Akong abrihan ako na kaya iparang tatamo sa gawas. Nag-fogs. Diba nag-fogs? Diba nag-fogs siya? Wait lang. Bye-bye! So, this is a video, it's a part 2. So thank you for watching this video. And don't forget to like kung nagustuhan itong video ko. So please like this video. And sa part 3, comment nyo lang kung gusto nyo pa ng part 3 sa comment nyo. And please subscribe to my YouTube channel. And please share this video para marami makakita guys. At marami rin ang makasubscribe sa akin. So click the notification bell. And just again to subscribe para may updated kayo sa aking mga video guys. And then, itong hairnet na to is ito po yung ginagamit namin sa loob para hindi yung matangtang yung mga bubok namin. So, bye-bye! So, ayun mga guys. So, I hope nagustuhan niyo yung mga video ko. And please don't forget to like, share, and comment. And please subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell para palagi kayo updated sa aking mga video. Bye-bye!